kailangan pa rin ng bata ng pagmamahal ng isang tatay. But, mas kailangan nila ang pagmamahal ng isang nanay, lalo na pag below 7 years old ang bata kasi ang nanay mag-breastfeed. Kahit na hindi mag-breastfeed, iba pa rin ang pag-alaga ng isang nanay compared sa pag-alaga ng isang tatay. But, sabi ko nga, this rule is not absolute. May mga exception sa batas, lalo na pag may situation na ang nanay walang kwenta or irresponsable na nanay. Sir, may uh, tanong si Loren uh, sa ating pong text line, who gets the parental authority over an illegitimate child? It is with the mother. Sabi ng sa pag ang bata is an illegitimate child, the parental authority as a general rule mapunta ni nanay. As a general rule, but hindi 'yan absolute rule, general rule lang 'yan. Kasi may mga nanay na walang kwenta. May mga nanay na na negligent, irresponsible, walang trabaho, immoral, may mga nanay din na drug addict or or lasingera, mga ganon. Real talk yan, ha? Real talk, may, may mga ganon. So, uh -huh. in that case, pwede mapunta ni tatay. But as a general rule, it is with the mother. Pag ang bata is an illegitimate child. Thank you, Kuya Mark. Paano po may papaliwanag, Kuya Mark, yung right of custody ng mga magulang sa mga bata? Ang right to custody, sabi ko nga dati, right to custody is like parental authority. It is a natural right. It is also a natural duty ng mga magulang sa kanilang mga anak, because it is a natural right, hindi kailangan ng batas. Natural right yan, ibig sabihin ang purpose ng parental authority, including parental custody, is alagaan ng bata, para at least maging uh, maging effective naman siya, re maging relevant naman siya sa society for the development of its physical, psychological, emotional, mental and and psychological development na isang bata. Thank you, Kuya Mark. Kung ang bata ay below 7 years old, bakit nakasaad sa bata sa dapat hindi ihiwalay ang bata sa nanay, Kuya Mark? Yes as, yes, as a general rule. Mm. Pag, for example, si nanay si tatay kasado, but nag, nag, uh, naghiwalay. Saan mapunta ang bata? Ang bata is only 5 years old. Saan mapunta ang bata? As a general rule, kay nanay. Bakit kay nanay? Kasi, sa, sabi ko nga, ang parental authority is a natural right, natural duty. Based on natural law, based on natural science, hindi mapapantayan ng pagmamahal ng isang nanay, ang, pag, ang pagmamahal ng isang nanay sa pagmamahal ng isang tatay. Based on natural law yan. Bakit? Pagbata ka, you're baby, you're a one-month-old baby, you are a one-year-old baby, ah, sinong mag-alaga sa'yo? Kaya, lalo na, you're six months old, or one-month-old, or one-day-old dapat kay nanay. Because by breastfeeding. Mag-breastfeeding, mag-alaga si nanay. Iba talaga ang pagmamahal ng isang nanay sa pagmamahal ng isang tatay. Mm. So it means, as a general rule, it is with the mother. Kasi ang bata na below 7, kailangan ng pag-aalaga, pagmamahal ng isang nanay kesa pagmamahal ng isang tatay. Hindi ko sinasabi na hindi nila kailangan ng pagmamahal ng isang tatay. Kailangan pa rin ng bata ng pagmamahal ng isang tatay. But, mas kailangan nila ang pagmamahal ng isang nanay, lalo na pag below 7 years old ang bata kasi ang nanay mag-breastfeed. Kahit na hindi mag-breastfeed, iba pa rin ang pag-alaga ng isang nanay compared sa pag-alaga ng isang tatay. But sabi ko nga, this rule is not absolute. May mga exception sa batas, lalo na pag may situation na ang nanay walang kwenta or irresponsible na nanay. Hindi naman lahat, Kuya Mark. Hindi naman lahat. Sabi ko nga, Mabibi exception. Mabibilang lang. Mabibilang. Uh, <laughs> si, Mar <laughs> si Marco de la Serna may tanong, paano po kung ang sitwasyon ay kahit may karapatan ang magulang pero mas makapagbibigay po ng maayos na buhay si lolo at lola o si auntie or si uncle? Paano, Kuya Mark? Ang bata, hindi yan bagay. Hindi yan kagaya ng pumunta ka sa subik na magbiding ka ng dump truck. Kung sino mas mayaman, sino mas mataas ang bidding, o sa'yo na yung dump truck na yan. Iba ang truck, iba yung bata. So huwag mo i-compare. In, parental authority, hindi, na, hindi tayo nagbibidig dito na kung sino mas mayaman, doon mapunta ang bata. Ang pinag-uusapan natin dito, what is for the best interest of the child. Ang bata, hindi lang kailangan na, na papunta sa mayaman. Na magulang, mayaman na lolo, may mayaman na anti, hindi iyan ang pinag-usapan kasi sa bata for example if you are 6 years old, you are 5 years old, hindi kailangan ng yaman, ang kailangan ng bata pagmamahal, pag-alaga, uh, pagtatasaga, patience ng isang nanay, patience ng isang tatay, at hindi iyan mababayaran ng isang pera. So it means don't compare your child like a dump truck, ng dump truck like sa pagbidding ka doon sa Subic na sino mas malaki ang bidding mabili mo ang damdak. But ang bata, hindi ganun. Hindi sa, sa yaman ang pinag-uusapan because sabi ko nga, parental authority is a natural right and it, it is also a natural duty. Being a natural right, being a natural duty, natural mo na yan. Bilang isang magulang, bilang isang nanay, bilang isang tatay, nalagaan mo ang iyong anak, uh, mahalin mo ang iyong anak, at bigyan mo ng, ng tamang uh, support and edukasyon ang iyong anak. Kaya Mark, hmm. saan papasok yung maxim na to the best interest of the child? To the best interest of the child, that is the primary consideration hmm. sa court pag magdecide sila about parental authority and custody. Minsan kasi, I think this is a biblical, biblical na na philosophy or wisdom. is about Solomon. Solomon, di ba, nag-away nag, nag yung dalawang nanay kung sino, ang, sino talaga ang nanay. So, gusto ni King Solomon na hatiin yung bata, di ba? Uh -huh. May ganun. So, in, we are talking here of civil law. Yun ang biblical, biblical principle. But biblical principle is actually may basis, may, may you know, din yan civil law natin. Sabi ng batasa, ang pinag-usapan natin dito, pag custody di ang pinag-usapan, what is the best interest of the child? So, hindi, yung best interest of the child, yun ang primary consideration. Yes, the decision of the child is below seven. If the child is below, is more than seven, pwede na mag-decide ang bata pag more than seven siya. But yung decision ng bata is only one factor. Hindi lang yun ang factor. Ang pinag-usapan natin dito, ano ang maka best interest ng child. For example, sa environment doon sa nanay niya. For example, yung nanay niya, drug addict. Ang nanay niya, immoral daming mga lalaki, pina-expose pa niya yung anak niya sa mga kahit sino mga boyfriend niya. Ganon. So, it may affect the psychological, spiritual development ng bata. So, in that case, sabi ng court, the court will decide what is the best interest of the child. Hindi dito pinag-usapan kung sinong mas mayaman, uh, sinong mas mahal, ma, sino nag, ma, nagbigay ng, ng pagmamahal sa bata. Yes, tama yan. Lahat nagmamahal. But whatever is, kung equal yung dalawa, Saan mapunta ang bata? Sabi ng batas, the court will decide what is the best interest of the child. So, situation, depende sa mga consideration involved, but yes, the decision of the child, pag more than seven, mag-decide na, but hindi lang yan ang i ng court. Ang i ng court, what is the best interest of the child. Ang korte pala magpapasya, Kuya Mark. Ang court ang mag-decide, yan, but sabi, na, sabi ng batas, uh, pag ang bata illegitimate, normally kay nana yan, pag ang bata, below 7 years old, paghiwalay hiwalay na si tatay at si nanay, normally, kay nanay yan. Bias ang bata sa mga nanay. Bias. But normally, hindi siya absolute rule. May mga exception.